Kung mahilig ka sa dim sum, then good news ito para sa'yo kasi may bago na namang dim sum place sa San Fernando, Pampanga. Serving their very own homemade dim sum, pati yung mga sauces, sila ang nag-formulate. Gawang Kapampangan, timplang Kapampangan. Tapos, affordable din. They're currently in their soft opening pero ngayon pa lang gusto ko na silang i-introduce sa inyo. So tara, kain tayo. This place is called Yum Yum Walk. Katabing-katabi nung Apaggamatan, open daily from 11 a.m. to 10 p.m. Yung location nito malapit sa De La Paz at meron din silang limited parking. Meron silang open dim sum area kung saan napapanood pa namin habang ginagawa nila yung xiaolongbao. At habang pinapanood namin yan, eto sinaserve na yung mga order namin kaya iisa-isahin natin yan. Nagsaserve sila dito ng complimentary black tea pero marami din sila mga cold drinks. First up, we're having some beef wonton noodles. Tender beef, tasty wontons and bouncy noodles with that hot, savory and comforting broth. It's like a warm hug in a bowl. Dito pa lang happy na. Nako, sayang wala si Papa ngayon kasi gustong-gusto niya yung ganito. Solid yung mga siomai and hakaw nila, guys. Must try yan pag nagpunta kayo dito. Nag-o-offer sila ng pork and shrimp siomai. Meron din naman ng pork siomai para sa mga may allergy sa seafood. They're very meaty and tasty. Ito yung mga tipo ng dim sum na talagang babalik-balikan. Siyempre, pagdating sa ganito, hindi mawawala sa orders natin itong chicken feet. Slow cooked daw talaga ito kaya napakalambot and malasa. Kita nyo naman humiwalay agad sa buto ng walang effort. Nag-order din tayo ng gulay, napaka-vibrant nitong bok choy na meron ng slightly sweet and very garlicky na sauce. At sa lahat ng mahilig sa Chinese-style kikiam, ayan, meron sila dito. Pwede mo siyang orderin ng a la carte, pwede rin naman na on top of rice. And by the way, yung fried rice nila kanin pa lang, ulam na. Kung mahilig ka sa something na crispy, meron tayo nitong breaded and fried na chicken chops and pork chops. Tapos sasabayan mo nung kanilang homemade na chili oil, ay mapapakanin ka talaga dyan. Nag-order din tayo nitong kuchay. Ito yung dim sum na maraming chives sa loob. And then yung texture niya on the outside is very bouncy and chewy. Para naman kay Mama itong parang salt and pepper squid na may kasamang spiced vinegar. This is very tasty and properly seasoned. Tapos sa mga mahilig naman sa may touch of sweetness, meron tayong dalawang option for you. We have here sweet and sour pork at orange chicken. And mga classic na order talaga yan pagdating sa mga Chinese restaurant, diba? Kung gusto mo naman for that extra crunch ay yung mga dim sum na fried, eto, meron din sila niyan. Pwede mong ipares either dun sa may pagka-sweet soy na dipping sauce nila or sa spiced vinegar. Etong unang tinitikman ni Mama, shrimp ang laman yan sa loob. And ito namang sa akin, pork. At etong dalawang to bagay na bagay ipares dito sa chow mein. Stir-fried noodles ito na malasang malasa. At dun nga sa mga mahilig mag-ulam ng pansit sa kanin, naku, perfect din sa inyo to. Last but not least, meron tayo nitong crispy fried na spare ribs na low-key nakaka-addict. And to wash it all down, nag-order din tayo ng sariling gawa nila na house blend iced tea. Naka-soft opening pa lang sila, pero sa lahat ng mga mahilig sa dim sum, ngayong weekend, meron na naman tayong bagong pupuntahan. I-try nyo na rin ang Yum Yum Walk and enjoy!